Sabi nila, absence make a heart grow fonder. Sino nga ba naman na ayaw namimiss o naiisip ng taong mahal nila, di ba? Whether kakakilala nyo pa lang, kaka-engage nyo pa lang, o even if matagal na kayong nagsasama, simple pa rin mabaliw kakaisip sa'yo ang lalaking mahal mo. LDR man ang relasyon nyo o hindi. Kaya naman, kung nagahanap ka ng paraan kung paano mo magagawa yan, saktong-sakto tong video na ginawa natin ngayon para sa inyo. Ako interesado kang malaman kung ano-ano yung mga yan, para kapatid. Pag-usapan natin yan. Just keep on watching. Hi, I'm Dario Pino. At ito, ang pitong simpleng paraan para mabaliw sa'yo kakaisip ang mga lalaki. Kaya kung bago ka pa lang dito sa channel ko, please consider liking this video. Hit the subscribe button and the notification bell para lagi kang updated sa mga videos na katulad nito na i-upload pa natin sa inaharap. Ang unang-unang simpleng paraan para mabaliw siya kakaisip sa'yo araw at gabi ay sa pamamagitan ng hindi mo palaging pag-go. Siyempre, mahal mo. Kapag ka nag-text siya kagad sa'yo o nagparamdam siya kagad sa'yo o tumawag siya sa'yo o nag-video call siya sa'yo, agad-agad mo yung sasagutin, di ba? Kapag ginagawa mo yung kapatid, hindi mo binibigyan ng chance yung partner mo na ma-miss ka niya. Kaya hanggat maaari, hanggat makakaya mo kapatid, gawan mo ng paraan o pilitin mo na hindi kagad mag-reply sa kanya o sagutin kagad yung tawag niya right away. Kayaan mo siyang ma-miss ka. Kung iparamdam sa kanya na lagi kang available at lagi kang go with the flow. Dahil kapag ginawa mo yan kapatid, masasanay at masasanay siya na ganyan lagi ang gagawin mo sa kanya. Kaya kapag ka ikaw naman talaga ay sobrang busy o hindi mo talaga masasagot yung call niya, magtatampo siya, magagalit siya, posibleng maging cause pa ng hindi nyo pagkakaintindihan. Kaya para ma-miss ka talaga niya ng sobra, araw at gabi, kailangan may paramdam mo sa kanya na hindi lang siya ang mundong ginagalawan mo. Hindi lang siya ang taong kailangan mong asikasuhin at isipin. Hindi lang sa kanya umiikot ang mundo mo. Para alam niya na alam mo kung ano yung halaga mo. At alam niya na alam mo na hindi ka basta-bastang babae. Kaya make sure kapatid na hindi ka palaging on the go. O palaging agad magre-reply o sasagot sa calls and texts niya para maramdaman niya yung sobrang pagkamis at pangulila sa'yo. Okay, proceed tayo sa ikalawa, which is paramdam mo sa kanya na the best siya. Alam niyo naman siguro girls, kung ano yung bagay na gustong-gustong naririnig ng mga kalalakihan mula sa inyo. Di ba? Yan yung mga papuri nyo at pagpaparamdam nyo sa amin na we are the best. We are your heroes. Iba kasi talaga ang impact niyan para sa aming mga kalalakihan. Iba talaga ang dating niya sa pagkatao namin, lalong-lalo na kapag ka nakikita namin na proud kayo sa amin. Na kami yung naging partner nyo. Kami yung nakilala nyo. Kami yung naging parte ng buhay nyo. Mga ganong banatan kapatid. Nako kapatid, sobrang heartwarming yan para sa aming mga kalalakihan. Yung tipong kahit gaano kalamig yung puso niya, kahit gaano siya ka-cold-hearted, mapapamelt mo yan, mapapainit mo yung dugo na nagpapump sa puso niya. Siguradong ahanap-hanapin niya kasi nakakabaliw yung ganyang pakiramdam kapatid. Once na maramdaman niya yan mula sa'yo, once na ma-feel niya yan na sinasabi mo at ginagawa mo yan sa kanya, nako kapatid, palagi ka nang tatakbo sa isipan niya at sa puso niya. Kaya yan ang magiging dahilan para lalo ka mamiss ng lalaking mahal mo. Okay? Kasi tayo sa ikatlo, which is dapat ikaw lagi ang tatapos ng conversation. Make sure kapatid na kahit gaano kasarap yung convo nyo, kahit gaano ka nag-e-enjoy sa pag-uusap nyo yung dalawa, dapat ikaw at ikaw lang ang palaging puputol ng pag-uusap. Bakit? Para mag-wonder siya kung bakit kahit sobrang sarap na yung pag-uusap nyo, kahit feeling niya ay nakukuha ka na niya, nauulog na yung loob mo sa kanya ng tuluyan, eh hindi ka pa rin pala niya agad mauuha o hindi ka pa rin pala niya agad mauuha. Make sure na maiparamdam mo sa kanya na hindi lang sa kanya umiikot yung oras at mundo mo. At syempre, kapag naramdaman niya yan, mararamdaman niya rin na kaya mo maging independent na tao. Once na maramdaman niya yan, kapatid, yan yung mga bagay na hahanap-hanapin niya sa'yo kasi yan ang hinahanap ng mga kalalakihan nowadays sa mga kababaihan. Yung mga babaeng kayang tumayo sa sarili nilang paa
kasi yan yung mga babae sobrang nagiging challenging para sa kanila. Okay? Kasi tayo sa ikapat, which is kailangan magbigay ka ng tatak o impact sa kanya. Kapatid, let me ask you a question. Naalala mo ba yung paboritong kulay ng first love mo? Yes? Ganun kasi kahalaga para sa'yo dati yun. Kaya maabot ka sa punto na umatak na sa puso't isipan mo kung ano yung mahalaga para sa taong crush mo, taong mahal mo. Diba? Ganun ka-powerful ang impact mo sa buhay ng taong gusto mo. Kaya make sure, kapatid, na magbibigay ka ng tatak, ng signature, ng impact sa buhay ng taong gusto mo. Para hindi ka talaga niya makakalimutan at lagi kang papasok sa isipan niya. Halimbawa, yung signature smile mo na walang makagaya kasi sobrang ganda. O kaya naman, yung nakakaakit na tawa mo, nakakabighaning charm mo. O kaya naman, yung amoy mo na sobrang rare. Yung mga ganun. Kapag ka meron kang ganyan, kapatid, siguradong lagi kang maiisip ng lalaking mahal mo. At syempre, mamimiss niya yung taong meron mo. Which is, ikaw syempre. Kaya make sure, tatatak ka at magkakaroon ka ng impact o signature sa isipan ng lalaking gusto mo. Okay? Proceed tayo sa ikalima. Which is, alamin mo kung ano yung kahinaan niya, yung kiliti niya. Lahat ng tao, kapatid, may kahinaan. Lahat ng tao may weak spot, may kiliti, kumbaga. Ako, kung ako tatanungin nyo, aminin ko na rin sa inyo na ang kahinaan ko ay yung pag napapatingin ako sa mukha ng asawa ko, ng wife ko, kahit gano'n pa ako kagalit, kahit gano'n ako kainis, kapag napatingin ako sa mukha niya, tapos lumiti siya sa akin ng sobrang ganda, talo na, suho na, lugi na, give up na, kumbaga. Mawala na kagad yung galit ko. Kaya yun, kapatid, ang bagay na dapat mong hinahanap sa lalaking gusto mo, sa lalaking mahal mo. Yung bagay na magpapasuko sa kanya, yung bagay na magiging kahinaan niya sa'yo. Kapag nahanap mo yun sa kanya, kapatid, for sure, yan din yung way para lalo kanyang maisip at mabaliw siya kapag nawala yan sa tabi. Okay? Proceed tayo sa ika-anim, which is, hanap ka, kapatid, ng activities na dalawa kayong may gustong ginagawa. Meron ba kayong bonding moment, kapatid? Yung tipong sabay kayong tumitingin sa kalangitan, sabay kayong nagkakape, sabay kayong pumapasok sa trabaho, sabay kayong nagla-lunch o mga ganong bagay, kapatid. Meron, kapatid, make sure na every time na gagawin yun ay nagda-dive deeper and deeper ka sa pagkatao. Alamin mo kung ano at sino ba talaga siya hanggang sa aabot kayo sa punto na hindi na siya mahihiyang mag-open sa'yo at ganun ka rin sa kanya. That way, kapatid, mas magiging matatag ang bond nyo together, mas magiging matibay ang pagkakakilala nyo sa isa't isa. At syempre, lagi ka niyang maiisip at mangungulila siya sa taong na pagsasabihan niya at napag-o-openan niya ng walang takot dahil nga kilala niya na ang isa't isa. Kaya kapatid, hanapin mo yung bagay na sabay niyong na-enjoy gawin dalawa. At dun, kilalanin nyo ng gusto ang isa't isa para mas maging matibay at matatag din ang inyong pagsasama. As well as kapag nawala yan sa tabi niya, siguradong mamimiss ka niya araw at gabi ng sobra-sobra. Okay? Proceed tayo sa ikapito, which is just be you. O last but not least, kapatid, be original. Huwag mong kalimutan maging totoo sa sarili mo at sa kanya, kapatid. Enjoy each moment together lang. Maging natural ko lang. Huwag mong gayahin yung mga nakikita mo sa social media na pabebe. Kasi yan, kapatid, ang tatatak sa isipan ng taong gusto mo, ng taong mahal mo, ng lalaking pinag-aalayan mo ng oras at panahon. Yung uniqueness mo na hindi kayang i-imitate ng iba. Kaya be you lang, kapatid. Enjoyin mo lang yung company nyo ng magkasama. Dahil kapag nakagawa kayo ng moment na naging natural para sa inyong dalawa, umatak sa puso't isipan yung dalawa, sigurado ko, kapatid, na kapag dumaan sa isipan niya yon or alala niya yung moment, lugar o panahon na nagkita kayong dalawa, maiisip at maiisip ka niya at mababaliw siya sa kakaisip sa taong nakasama niya rito. Kaya naman, kapatid, be you. Enjoy being who you are. Let your true self shine, kumbaga. At yun, kapatid, ang magiging way mo para lalo siyang mabaliw kakaisip sa taong minahal niya, which is
ikaw, kapatid, kahit alam mo na tong pitong tips na to, importante pa rin na alam mo kung paano mag-isip ang lalaking pinili mo, ang lalaking mahal mo. Sobrang needed mo yan dahil mas magiging epektibo ang pitong tips na to kung totoong kilala mo yung buo niyang pagkatao. Kaya naman, make sure na mas mag-dive deeper ka kung sino talaga siya, sino talaga yung taong pinili mo. At sigurado ako, kapatid, kapag ka nagawa mo yan, mas iisipin at mas mamiss ka niya. Hindi lang araw at gabi, kundi 24/7. So yun lang. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan niyo yung video na ginawa natin ngayon, mag-iwan po tayo ng like. Malaking tulong po to, kapatid, sa channel ko. At pakisubscribe na rin ang channel ko. Hit the notification bell para lagi kang updated sa mga videos na katulad nito na i-upload pa natin sa inaharap. Kung hindi mo pa na-like yung Facebook page ko, located dyan sa description section below. Dyan sa Facebook page natin ay nagla-live po tayo kung saan pwede kayo magtanong ng mga katanungan nyo tungkol sa pag-ibig o sa mga pinagdadaanan nyo sa buhay. Maaari nating masagot yan every Sunday. So every Sunday ako nagla-live para makapagkwentuhan sa inyo. Kaya please follow my Facebook page which is located ulit sa description section below. So ayun lang mga kapatid. Maraming salamat ulit sa panonood. And I will see you on my next vlog. Ingat ka dyan palagi kapatid ha. God bless. Peace. Whatever your heart is broken, don't